Yo guys, hello, welcome back to my YouTube channel. So, today mag-unbox ulit tayo ng bagong item. So, ito yun, Razer Hydrator. Yan, ito yung packaging niya, kulay brown. Yan, yan, cleaning instruction. Ito yung design, ito yung pinakabote niya mismo. And so let's open it. Open na natin. Ayan, kita nyo, ito bang, ay, may plastic siya, parang foam. Ayan, kita nyo? Buksan na natin. Ay, parang bag siya, oh. Wow, magaan. Parang aluminum yata siya. Aluminum or alloy. May kasama pa siyang pangsabit pag sa bag, or pwede rin yata sa bike. Yan. Razer for gamers by gamers. Ito yung logo niya. Tingnan natin yung box ko, ano pang kasama. Manual lang, walang sticker. Kasi sa lahat ng Razer product minsan may sticker siya. So, manual lang siya. Hydrator. Yan. Tapos ano to? 2020 daw. Yan. Matte finish siya. Buksan natin. Plastic yung top. Buksan natin. Tapos may rubber. Yan. Para hindi siya mag-spill. Okay. Maganda. Around, nabili ko siya ng around 133 reals. So, yun. Okay na. Yan na yan. So, thank you guys again. Don't forget to subscribe, follow, like. Saka, panoorin nyo ang aking mga videos. Maganda rin. Maganda rin. So, yan na. Thank you.